Yung una, yung facility-wise, wala pa ho tayong CT scan. Ang meron lang po dito ay ultrasound, x-ray, at saka yung laboratory na level 2 lang. Level 2 laboratory, and then OPD. Pero ngayon po, at yung taon na to, sa 2024, ay nagkaroon po tayong magandang pasilidad sa tulong at pamumuno po na ating mahal na gobernador. Ay binigyan po tayo ng magandang facility. Unang-una po dyan, yung ating CT scan na 128 slices at top of the line at tatlong mobile x-ray. Nandun na rin po yung bago nating dalawang ultrasound na nagagamit na po namin. Lahat po ng facility po na dito po ay nagagamit na po namin. Isa po sa mga tinitingnan po namin, yung pinaganda rin po namin, yung delivery room at saka yung NICU section area. Ito meron na ho kami incubator na 3, may radiant warmer, meron kami 2. Nagagamit na rin po namin ito sa mga premature babies namin dito sa Cleveland District Hospital. So, kung pagkukumpirahan po natin noon sa ngayon, ay mas malaki yung bagay. Lalo-lalo na ho na mga equipment na nandito sa ngayon sa Cleveland District Hospital. Last week po, nagkaroon kami ng inauguration po ng aming bagong building. And doon po nakalagay po yung aming emergency room. Doon din po nakalagay yung aming CT scan, x-ray at saka ultrasound. Doon po sa second floor, doon po ilalagay yung aming rehabilitation and prosthesis. And then meron kami ongoing na building po ngayon pag nalagyan po ng dialysis center po namin. Nag-cater po sila ng mga 15 patient po na i-cater namin na nagdadialysis po. Dagdagan po ang aming manpower, una po sa nursing service. Dagdagan po kami, despite na nadami nag-abroad na ngayon, pero meron po kami sapat na tao sa nursing service. Dadagdagan na rin po kami ng doktor. Meron na rin po kami dito mga specialista. Meron po kami neurologist dito para sa stroke patient po namin. Meron na rin po kami cardiologist. Lalo-lalo na kung madami na kami pasyente na may heart condition po sila. At meron na rin po kami nephrologist na nagtatao dun sa aming ongoing construction ng dialysis center. At in the future, madami pa rin po kami dapat gawin pa na kinakailangan po namin gawin, lalo-lalo na po pag kinakailangan ng specialty area. Ang malaking tulong po, lalo-lalo na po dito sa ating Cleveland District Hospital. Noong 2021, kung po nandito, ang total inpatient po namin, umabot na 4,521. At noong 2022, ang total inpatient pa namin ay nag-increase po ng 5,264. 2024, karagitnaan po ay maabot na po kami ng mga 4,000 plus. Itong 2024. Yung outpatient po namin, ito po ang pinakamalaki na karamihan ng pasyente na papakonsulta dito sa Cleveland District Hospital. Last taon po na 2021, meron kami natignan sa aming outpatient department ng 31,570. Tumaas po ang aming outpatient patient na nakita dito sa Cleveland District Hospital ng 2022. 2022 alone, umabot po kami ng 42,589. In 2023, umabot po kami ng 78,082. Nag-increase po kami ng 83% mula ng 2022 and 2020. Ganun po karami ang nakikita po namin
na pasyente dito sa ospital. Ang indikasyon po niyan, kaya dumadami po ang aming pasyente. Unang-una, yung aming medical system for indigent patient na programa po ng ating Hawla Government. Maliban pa doon sa MAIC, meron mo kami yung e-consultant. Ito yung napakalaki kong bagay itong e-consultant at pinasang po na rin nila ang e-consultant package para sa mga pasyente po natin sa ating mga neighboring municipality, touchment area ng Lingayen District Hospital. So po, malaking bagay po yung aming mga nakuha po mga empleyado dito. Siyempre po ang ating specialist po na nandito. Malaking tiwala po nila na ang LDH po ay may kapasidad na po tumingin ng mga sakit na dati po wala. Ngayon po ay mayroon ng specialista po kami na dito sa hospital. Last week po, nag-groundbreaking po tayo regarding dito sa ipapagawa po ng governor ng na 3-story building ng hospital na tatayo mismo dito sa compound ng Lingayen District Hospital. Napakalaking tulong po ito kasi nandun na po lahat na kinakailangan po natin. Meron tayong ICU na ang LDH kasi walang ICU. Meron ako rin tayong OR, delivery complex. Meron tayong mga wards na pwede natin aircon po. Sa pamamagitan po ng paglalagay po ng solar at may tatayo na may bibigyan po natin yung ating 100% na service.